changes in my life. I'll never to forget your love. To forget your love. Ayaw mo na sa'kin, mas ayaw ko rin sa'yo. Di ka pipilitin kung iba ang hanap mo. Ayaw mo na sa'kin, mas ayaw ko rin sa'yo. Di ka pipilitin. Ba ang hanap mo, welcome. Pipilitin ba ang hanap mo. Thank you. Thank you, Sano. Thank you for welcome to my life. Welcome to my life. Thank you sa thumbs up. Salamat. Good morning. Hi, Greg. Thank you, Greg. Oh my gosh. Wala. Thank you, Greg. Thank you so much. Thank you for the thumbs up. Ano ba yan? No roller. How are you doing today? Maganda, Cheryl. I'm doing great. I'm doing great. I'm doing beautiful. Taufej. How Taufej? Hello. Good morning, Taufej. Where are you from?
Out from Philippines. Okay. From Pilipinas. Welcome to my live. Salamat. Thank you. Aray. Roller. Wala yung roller. Welcome to my live. Salamat. Thank you for the thumbs up. Salamat. Salamat sa thumbs up. Di halo di nga ni mabaho. Pinaulit ko, sinilidahan niya. Ang kakadita nila. Thank you for ano. Ayaw ko rin sa'yo. Di ka pipilitin kung iba ang hanap mo. Di ba ninain ko bakal ko? Nahugas mo yung siya. Ang marites. Oh, talaga makagalo. Ano ko na dininig kayo? Meron na ako pa namin. Hindi naman ang sugat sila. Ang nalapag. My dog.
mahirap. Ano? Hindi man talaga nakapabot. Kaya puro na lang. Yun na ano. Puro ko. Ganyan sa pelito. Hindi maghatang. Ako nga lang na kami. Bahay mo na ako nung kamiyak sa dahil. Tukol yun. Ano man yung pagtukan? Ano ito? Oo. Dito ko sa ilo. Ay, oo. Very, very. Ang pamilya na asuka. Kaya, Ang dami na wala sila ang lakas. Thank you for that. Sunon. Arbukon. Nag Thank you so far, Melia. Puro ang ha. Sorry. ang galing ng bandera, may maraw sa pagbulan. Magkaw na ako sa bandera. Silang, hello, hello. Where are you from? I can't read your name. Ako, yun nga kayo, kanda pili ka ng kanya, ganun sarap. Hindi ka ng salita ako. Bago mo kung dali na kani-kani, Hello po. Hello, hi. Thank you. sinudihan ko na, sabi ko sa langit, paano kalakaw. Hello. Magaling ulan yan.
Iwas ako lalat man. Paano lang sa DID? Ito masabi ni Siguro, hindi kayo magkamalabot. Ito kalukuhan din magkamalabot. Ito ang masarap ng barang mga hindi ka pa ba? Ibo, ano kami mo rin naman. Hindi na ba ang iba ng mga nito? Pabayan ko na lang. Hindi naman. May gasihan kami sa Magdalena. Patulog-tulog, tuloy yung tanggal ng gabi sa ulangan sa mga. Pero lagi na ano, samantala may iwasan siya. Sabi ko dapat, ang gusto ko, may hapos ka, ayun mo yung ganyan. Ako tulong ang buhay. Kasi may dumala din sana siya. Hindi ako nang buhay. Mahal man ang buhay mo. Mahal man ang buhay mo. Wala, malaga ang bato. Sabi na paratat yung 20 ang pagdating ng kayo. Pamanya doon may binigay. Tinagang mo siya pagbabayad ko na nung tinagang ko 13,000. Paano yung mabaho na yung buwan niya naman mo kayo daw. Ito na, sinasilog ako siya. Ginawa niya naman ito. Sinabi na ko na. What is that your work? Hi sis, hi Ma'am Kayen. Kumusta Ma'am Kayen? Ayun Ma'am Kayen. Karoon pa ng mayaman na. Nakakalimutan sa Hi Sir Greg from Kayen. Kumusta? Aray ko. Masakit ang ulo. Tayo, kung pagkatapos ang gultuhan, makapakaan kita, may pamalayan kita. Sis, may naghahanap na jeep. Gusto mo? Taga saan mo? Taga saan po? Gusto ko, charot. Taga saan po, Ma'am Kayen? Ay, wala ko ngayon sabi yung kako. Ay, mamatay man ako. Kaya hindi ako na yung dati. Wala rin bang aligya. Sabi ko, kami makakasakot bang. Kasi lang ako kasama kita daw. Kapitbahay namin dito sa Oklahoma. Ano po? White black. Ilang taon na Ma'am Kayen? Hello, Bornok. Hindi ko makita yung ano ni Bornok. Nandito ba si Bornok? Hindi ko makita yung chat niya. White. Ilang taon na po? Hindi ko makita yung ano ni Bornok. Hide yata. Na-hide. $56 na ata siya. Ay, may asawa po. May asawa po ba siya? Friend mo siya. Sige po. Ano po pangalan niya sa Facebook? Friend ko siya. Ano po pangalan? Matagal na niya walang asawa. Pero may asawa siya dati.
Ang gawin mo na, hanapin na ng barangay. Kaya ako sa barangay, makapit ko ng ang barangay. Ay, kung tarong pansamantala. Hindi, sa hotel, pwesto matitin kami sa hotel. I-search mo. Wait lang. Okay, search ko. Ah, okay po. Friend mo po ba siya para maano ko yung ano? Ano po yung ano niya? Baka ang dami niyang ano doon. Ang dami niyang kapangalan. Alin doon? Paano mo na lang ako? Pa-add na lang ako sa kanya. Message na ako doon. Search ko po siya, ano, sis Ken. Search ko po siya mamaya pagkatapos ko ng live. Na ano ko, nasulat ko na. Okay, sige. Sige po. Shower muna ako. Sige po, Ma'am Sis Kayan. Sige po. Salamat sa pagpunta. Ako naman tayo. Thank you, Ma'am Kayan. Nalalaman na daw yung pader. Ano to? Magsabi ang kanila. Thank you, sis. Kumain sila rin ka. Bago man nila kayo marabol. Mga pagmento. Ay, ba? Ang mga pagmento ba ka? Sure. Thank you, sis, sa pagpunta. Salamat. Kahapon pa lang, ito na ni Buwan. Teka, ito nga, ito yung bakit yun. Adito pa lang pala yun. Pagkat ko kahapon. Mayroon ko man ito.
Sa Manila ka ba? Eh, doon. Sa Cholang di Marma. Hi, sa Cholang. Uy, kumusta po sa Cholang? Why ka Cholang? So, yan, yung paaw na. Yung ay, ayun. Kumusta? Sabi ko, ayaw ako yung pagkakas. Siyempre. Ito ba, isang may karayin kayo? Ginagyan ako yung nagay ito naman. Natake. Mayadong pa lang ito. Hindi yung president. Ang president? Oo. Pagka-president. Alam mo, ninindihan ng mga kondyo, hindi mo ito. Sige, makulit ada, patilba. Nalo ko sa Ang inaano ka mabaya-maya, malinig na, tingin mo pa na din. Bagong ayaw, may maabong bagong na diyan. Amang bulit ko ba? Kaya ba naman ako? Kaya ba naman ba? Tapos na ikaw kayo. Isira ko yun. Okay, wala ano gawin ka rin. Yan ang kasarap sa kagulan. Hello, love you. Ha, love you. Here. Where are you from? Sa Cholang. Di Bama. Where are you from? Sa Cholang. Where are you from? Sa Cholang. Thank you. Mamaya ako maligo sis. Oy, nakakatamad. Sige lang sis. Hi, sa Cholang di Mama. Please connect my channel. Hi, sa Cholang. Can you please connect sis? Sis can paper. Thank you. Gayon na talo mo. Natibayon mo. Grabe pa ito ng magagamitan. Kaya po ng bakal. Call. What call? Sa Cholang, can you please connect Sa ina. Sa ina po kay remote. Yan, sabi. Inapot ko si Sa ina ka na yung po, ng tao. nakobra ko nung saan sa kutin. Ibig po siya. Ibig po siya. Ibig po siya. Bata ko. Bago mag-purpose, nagsubo na kami kaya sa tao dito sa ano. Ito na ang papangin namin ito. Kaya mo sa ina, kailangan tao. Akay daw. Sa buong puyo to, dahil ito parang ano sa kulit ng tupan. Ano sa iba yun ako? Yung ng tupan. Iba ba ng tupan? Yung naghahanap yung bot. Nagkakulong na sa kulay yung naghining. Nandito, nandito. Ano, ayun na kami? Ito dyan, Walang kalahi. ya, parang ganun pa. Ida yung pa. Pa. Ida yung pa. Nangyari. Ay, man. Bata niya, may nagbibira sa mga Ay, nilipat yung kumali pa. Yun, nagtitelepon. Pero na, maling ka mo. Sabi, Ako kaya isang bata. Ulan yung bata ko na makubra ko sa kurti. Bakit kung kami nakapula namin? Ay,
pakurit. Naluon ang pakurit ka naman. Naluon mo na ang Love you. Call daw, sis. Paano mag-call? Hindi, wala kang ano eh. Wala naman ditong call. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko siya kilala. Sino siya? Pero madali yun, madali magkalagkat. Ayun. Loko mo yan yun ha, madali. Nakadiri ka, loko. Ikaw yung dili. Sabi ko, diyan awa. Wala na, naliliwat niya. Surat na baga? Mahamutong, ay diba ng pandan? May pandan tanglad na. Tanglad na. Pandan yan? May baka. Manila uya. Mahamutong baga? Ako nung nagay yung Maria. Kakapaasan mo pa. Laurong. Okay,
Sa halaba. Kaya nga, di ko tindog. Pagpunta ko ng Good morning. The Lord of the Rings, hello. Sacholang, good morning. Sacholang. Sacholang. Digong. Gusto nga, di ba? Sa pagpunta. Okay naman, How are you? I'm fine, the Lord of the Rings. What you do? I'm writing. I'm just writing. Thank you, Sacholang. I'm just writing. How are you? Are you fine? Thank you. Yeah, I'm fine. Pili pa yung kamuan. Gabi ko na yung ako. Ay, mali. Are you fine? Thank you. I tell you frankly, up number you do. I tell you frankly. Okay, what you think? What you tell me? What you tell me, the Lord of the Rings? Tell me. Tell me why. Thank you for the thumbs up. Bigyan mo na lang ng ano, plastic na Instagram mo ba? Ako man. Para na ako yun na. I tell you what you tell me. Tell me, the Lord of the Rings.
watching to all. I'm here, Cheryl. What are you doing, Greg? No roller. Thank you, Greg. Thank you for watching. Dahil mong bunhali na sa lampa. Ay, kung ba kayo nagkakasya? Ito, di ba? Namabot ba? Kawan niyo. Ay, nasanawan ko rin sa wato na di ba sa plaza. I will probably go to sleep early tonight. Okay? Sleep well, Greg. Good night, there, sweet dreams. Sleep well. See you later. Thank you, Greg. Thank you so much. Thank you so much, Greg. Sleep well. Good night.
sabi ang ano. Hindi ka mo ang kayo. Ngayon kong nalaman. Thank you sa chalang. Thank you. Wala asin. Ha? Wala asin. Wala. Hindi ka kayo nagkagayon ako sa mga bata. Hindi ko na bakit ka na. Babatahan ako rin. Yata ora rame, ora kasi na. Kaya din ang pagkanda yun. Alaman. Thank you. Nakamalang yun. Bigyan ko, inayo ka rin sa ako ko. Sabi ko, pagpauwi ko sa mata ko.
Kaya masiraan mo doon yun. Ay, Hi, the Lord of the Ring. Happy birthday. Hi, the Lord of the Ring. How are you? Okay. Oh, tama rin eh. Lagi tayo. Angelo. I tell you. Why you tell me, the Lord of the Rings? Why you want to tell me? Tell me now. Why? Tell me now, the Lord of the Ring.
simbahan. Balik sa dulo. Ang pagkahulog ang dulo. Tell me, the Lord of Heaven, what you want to tell me? Hi, for 5 million in the house. How are you? Kumusta? S? What S? Sa Chola, what the S? What the S? The S.
Comfort sini, ang tulog. Where are you from, Sacholang? Thank you for the funnel. Wow. $700K. 70K? 700K. What do you mean, Sacholang? You want to send me 700K or 70K? What happened? What? 700K. 70K. Hmm? What do you want to say? What do you mean? What the 7K? 700K. What happened? Tell me. What do you want to say?
ang basket, ang bulti-bulti. Ang ating na basket ko, at wag ng titulo. Ay, ating na basket ay sumunod ako sa pang-nilinitin. Ang nilinitin ko sa ano. Siyempre, nagagawin ko ng basket sa iyo. Pag naglalaw man ako na may What happened? bakit mo sinilbagoon na? Sigurawa ko tayo ibang nakaalis pa po. Bakit ikaw na nakinakaw na ako? Bakit ikaw na wala? Ano ba yan? Madinig. Ito na ang kagagahong lubaga sa ako. Babangan ang inikikito. Kumani ka mani. Ano ba kung tasulod sa ba? Para manasulod ako sa iyo, Ben? Adilo sila. Kinuha ko na nila ang blackboard. Okay lang. Ang paang-tapon nila kaya ka na yung tayo. Hindi ka na yung tayo. Nalibigin ko ka ano. Sorry, sa liha ka yung may ilin. Nasa simbahan, kaya may book. Wala kayo pag ginawa. Ay, may ulay ka nito. May kaya. Ay, di, may bangko. Ay, kulang na lang na ba? Ay, mga book. Ay, maulang may wala. Hi, sa Cholong. Hi. Hi, sa Cholong. Ano ka? May kutsara? Harap. Plastic? Na plastic. Ano? Ang pinito yan. Terno ba kayo? May terno ba kayo?
Oy, may kinder kita doon. Oy, di mo na pagbutuhan ha. Pagbutuhan naman. Mamay, hindi ba tunay? Ano pa naman, pang-tiaw. Kaya mo mga nalit pang-tiaw ni Puri. Si Puri. Bago ka na ay palawang bago ko, palawang. Kasi sinag na siya. Hindi ka kalo ko. Doon na sa pagdating ng
Kaya ay tayo ko, bagong pare, bakit ay magkairo. Walang pagkakiro, kaya nalipat na. Kao na! Palit ko na ito. Ano kayo na ito? Ube. Ay, nakinggan mo doon. Awit na. Tawag ka na lang. Awit na pakinggan. Tawag ka na lang. Ay, kanihan ka talagang matari. Nakain yan. Yukman na. Main lang. Kung hindi ko yung baga. Mapinggan pa na rin yung paamang tubig. Para dito ba ito tali ito? Ayaw lang pag katibahan. Kamu lang naluwa ka lang. Gata. Pinil na lang. Ako namin yung pinjari niya. Pinjari. Ay, makuha na lang. Pinil na lang. Ngayon ka no? Hi, I'm back. Hi, Romel. Lahila. Hi, sa Chalang. I'm back. Hi, good morning. Good morning, Romel. You are well. The load you are wearing so far. Yes, I'm wearing so far. I'm wearing so far.
Hi, the Lord of the Rings. Welcome back. The Lord of the Rings. Captain. Alright. Wait a minute. Saglit. I'm out now. Bye-bye. Thank you. You are beautiful and your body is beautiful. Say hi to my delicious sister. Where are you from? Bye-bye. The Lord of the Rings. What happened? Bye. Huh?